Alam ko meron pa eh. Ito. Tubig. Oh, tubig. Tapos buy one take one pa rin. Maman, saan ka nang lang? Basta sige, tinulog ko. Kasi agarang
Kulang doon.
Banda, banda. Ah, bulan siya na to. These are
Regional Director Rektor Distrik Engineering Manuel Engineering Editor Manuel and the rest, labor tinatawag ko na ngayon.
For the kingdom of God is near. Malapit na po ang pagdating ng ating Panginoon. Ito pong pabalang ito ay pabalang ng pag-ibig sapagkat gusto ng Panginoon na maligtas ang bawat kaluluwa. Tatagam-dagan ng apoy. Kaya tayo po'y mag-ingat. Let us rebuke idolatry in our hearts. In Jesus' name. Purihin ang Panginoon sa pagkakunin niya. Alam po tayo nandito. Dahil ito ay sinabihan ng Panginoon. Binigyan niya yung pagkakabot ng mga tao sa tipon-tipon. For the glory of His name. And His name is Jesus Christ. Amen. Mamaya kainin siya.
Gawa-gawa ka na ng
Undersecretary of Affairs, Secretary of the Regional Director, Regional Dr. Lee. So, guys, here, we are going to start our program. And also with us today is our beloved Senator Francis Trinity. Ladies and gentlemen, please welcome here our beloved Secretary of PILG, Honorable Secretary Bella
para kompleto na po yan. Photoshop muna. So, yung ating mga harap na dito po na. Yan. Ready na! Ready na tayo! Ready! Isa, kasi yung natin natin. Ready! Get set! Taas! Ayan na, sige na lang po yan. Ayan na po. 1, 2, 3, go! Ayan na po.
Senyor, Victor President! Anong content? Mayor ganyan. Pala si Mayor. Dito naman na tayo, Mari. Konsep niya, ha?
PNPs out there, okay? Standby ka lang dyan. Baka malay mo ikaw mag-uwi ng bagong brand new cellphone, ha? Lapit ka lang dun sa mga pulis, baka sila makakasagot din. Tingnan natin kung tama, okay? Congratulations! Wow! Thank you so much, ayan. Isa pa. Baka naman ngayon, malaman ko na ha, kasi talagang gusto kong pagbigyan. May nagpo-birthday ba kahapon? Tingnan natin kasi may mga bagong dati, hindi nga. Kahapon, akyat. Yung mga nag-birthday kahapon. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Okay, si Kuya. Okay, Kuya, punta na po kayo sa harapan. Prize from Rexidon. Request ng natin, sa pulang konti. And sa mga idol natin ay di pa ba Ayan, garantisado na ang saya natin. Para garantisado ang saya natin pa, patras ng pulang konti. Ayan. Huwag na makahawakan ng telephone natin. Ready? Ayan.
naglalakad. We are a financial institution helping Filipinos achieve their goals. Nabalang ako. Magalang sila ni Manamay. Wala din pa rin.
Wala.